Boss, ngayong hapon. Uy, may hapon. Kaya hapon mo ron. Malisod po, may gabi at lamang nako. Sumya to. Ah, suga pod. Nangutahan na rin kung ikaw ba na maligag. Hybrid nga iro. Oh, ako to. Kabala man dahil ka. Anong utanap mo ka nako? Lain pa yato. Available pa ba itong gipang po sa online itong mga iro? Oh, pili na dia. Naaraman diha. Daghanam diha. O problema na. Pili dia. Pili. Ah, wala naman din ay sulod. Oh, nangutana ka nako? Klaro anong wala na ni mga sulod, oh? Ha? Buta. Mumugunin nakaapan ninyo. Kaya bisig klaro na kayo ng biyaan mo. Inyo pagyapong pangitaon.